So, magandang umaga, hapon, or gabi kung ano oras mo man ito pinapanood. So, ito yung first video presentation ng i-upload ko sa subject natin, which is pre-calculus. So, ina-expect ko na sana mapanood or panoorin kasi after ng video na to is may instruction dito na kailangan nyo sundan. So, tapusin yung video, panoorin at intindihin yung video. Pwede kayo mag-take down notes ng mga important details para in our next meeting, may chance kayong makasagot dahil may idea kayo dahil nanood kayo ng presentation or video. So let's proceed sa natin, sa video. So sa mga hindi pa nakakilala, so ayan na yung pangalan ko. So my name is CJ Cal F. Guevara. So teacher nyo ako sa math, in particular sa pre-calculus. So kahit Sir EJ na lang ang itawag sa akin sa chat or sa pag-PM kung sakali may tanong. So yun nga, our subject for today is pre-calculus. So in pre-calculus, overview ko lang kayo sa mga subject under nun. First is the analytic geometry. So in analytic geometry, yan yung first lesson natin, which is the conic section. So in conic section, natandaan na meron tayong apat yan, which is the parabola, the ellipse, the circle, and last is the hyperbola. So mamaya pag-uusapan natin yung apat na yan, ano yung pinagkaiba nila sa isa't isa, at syempre, saan ba siya applicable? Saang field ba siya nakikita? And may nakikita ba tayong ganyan sa nature? Next is yan, circle. After natin ma-discuss yung conic sections, ang unahin natin i-discuss sa apat na yan is the circle. So in circle, i-define natin siya. Alamin natin yung standard form, lalo na yung general form, kasi magko-convert tayo ng ganun. At i-graph natin siya sa rectangular coordinate system or sa Cartesian plane. Next. Yan, parabola. So in parabola, same lang din siya ng process kung paano natin gagawin. Katulad sa circle, i-define natin yung parabola. Alamin natin yung standard form ng parabola. I-convert natin yung general form to standard form para makapag-graph na tayo ng parabola sa rectangular coordinate system. Next, and after ng parabola is the ellipse. So in ellipse, meron tayong yan, definition ng ellipse. Alamin natin kung ano ba yung ellipse ba at ano yung standard form of equation of the ellipse. Para after nating malaman yung standard form bago tayo mag-graph, syempre, alamin muna natin standard form. Alamin natin kung saan nakalocate yung mga points or mga given values na kung saan in our last lesson in ellipse is i-graph natin yon sa rectangular coordinate system. Then last is the hyperbola. Hyperbola is, ayan, i-define natin siya. Alamin din natin yung standard form ng hyperbola. At next is, i-graph natin siya sa rectangular coordinate system. So let's proceed sa first lesson natin sa analytic geometry under pre-calculus, which is the conic section. So ano nga ba yung conic section? So based doon sa word na conic, cone, so ma-involve tayo na cone dito or figure na cone kapag nag-distinguish tayo ng mga conic section. So what are conic sections? Conic sections or conics is a particular class of curves which sometimes appear in nature and which have applications in other fields. So ibig sabihin, hindi lang siya sa math nakikita. Nakikita rin siya in different kinds of fields. Hindi natin alam, meron na palang ganito sa bahay natin, sa ginagawa natin sa pang-araw-araw.
at nakikita din natin sa labas ng ating community. So first, conic section na i-discuss natin is the circle. So ano nga ba yung circle under ng conic section? So when the plane passes to the cone horizontally, it forms a circle. So kapag daw yung plane natin is pahiga siya ng dumaan or nag-pass doon sa cone, nagpo-form siya ng circle. So yan yung itsura niya. So nakikita ninyo, itong cone, yung color blue, at itong violet na yan, na flat rectangular shape, is yan yung plane na nag-pass doon sa cone at ito yung circle niya na form. So yan yung first conic section natin, which is the circle. So ganyan yung itsura niya pag dinrawing ninyo yung conic section in which yung circle ang magpo-form kapag ang plane is nag-pass horizontally. Meaning pahiga siyang papas doon sa code natin. So saan natin nakikita yung circle? So nakikita natin siya, so siya yung shape ng ating gulong, di ba? Ang gulong natin is circle. Kaya siya gumugulong kasi yan nga, pabilog lang siya at mas mabilis siya kapag ganyan yung shape niya. Next is another application ng circle is the Ferris wheel. So, ilan sa atin or marami naman siguro sa atin nakasakay na sa Ferris wheel, di ba? So, pabilog yung shape niya. So, yan yung another application ng circle in different fields. Next, the ellipse. So, ellipse is a special case siya ng circle since ang plane natin dyan is tilted. So, pag sinabing tilted ang plane, medyo nakatagilid yung pag-intersect ng plane doon sa curve. Sorry, patagilid yung pag-intersect niya doon sa cone at nag-form siya ng bounded curve. So, para mas ma-visualize nyo yung itsura ng ellipse, so ayan, di ba? Parang circle lang siya. Pero, ellipse ang tawag dyan since ang pag-intersect ng cone natin is patagilid or tilted yung plane natin. So, another example na pwede natin ibigay in relation sa other field or application ng ellipse is, ayan, science. So, ang rotation daw ng Earth sa Sun is pa-ellipse or elliptical way ang pag-rotate ng ating mundo sa Sun. Also, another example is, ayan, American football ball na ginagamit. Sa American football, ang shape ng bola nila is ellipse. Okay, so let's proceed to the next conic section. So the next conic section is the parabola. So ano nga ba yung parabola natin? So parabola is the plane intersects only one cone to form an unbounded curve. So anong itsura ng parabola natin sa may cone? So ganyan ang itsura ng ating parabola pag yung plane nag-intersect siya in one cone. So di ba? Yung cone natin, yan. Isang given lang yung cone since sabi nga sa definition, ang plane natin na yan is nag-intersect lang siya sa isang cone. At yung unbounded curve na sinasabi is itong color red. Ayan, yung parang letter U o nakangiti. So, saan natin siya nakikita sa fields or nature? So, first example is, ayan. So, another rides ulit, which is the roller coaster. Diba? Puro kurba yun. Puro pataas, pababa. So, yun yung isang example ng parabola natin. Next is, ayan, sa sports, sa paraan ng pag-shoot ng bola or pag-throw ng ball to the ring. Diba? Nagpo-form tayo ng curve para mas malaki yung chance ng pag-shoot ng bola. Nasasakto doon sa butas ng ring. So, yung dalawang yan is, yan lang yung mga pwedeng, pwede kong mabigay na example since marami pa siyang pwedeng application yung parabola in different fields. So, pwede yan sa next meeting natin via online magbigay ng example ng mga
conic section, tsaka yung application nila. Then last is the hyperbola. So in hyperbola is ayan, when the plane intersects both cones to form two unbounded curves. So meaning may plane tayo na given at yun nakalagay dyan ng parenthesis, not necessarily vertical. So pag vertical kasi is nakatayo yung plane, pero dito is hindi masyadong pagka-vertical yung style ng pagkakatayo ng plane. At dahil doon, nag-intersect siya sa dalawang cone at nag-form ng dalawang unbounded curve. So anong itsura nun? So ayan, meron tayong dalawang cone na given at yung color blue na plane natin is nag-intersect siya both cones. Kaya itong color yellow na yan na nakikita ninyo, 1, tsaka ito, 2, yan yung dalawang unbounded curve na na-form nung nag-intersect yung plane natin, not necessarily vertical. So hindi siya masyadong vertical yung pagkakatayo, pero at least nag-form siya ng dalawang unbounded curve. Kaya meron tayong hyperbola. So saang field ba siya na-apply yung hyperbola? So meron akong dalawang example ulit dito. So first example natin under ng hyperbola is the hourglass. So diba, kung notice ninyo, pa-curve siya magkabilaan at kahit parang didikit na siya is hindi pa rin naman kaya nakakadaan pa rin yung sand dyan sa may gitna. So yan yung isang example ng hyperbola natin. So isang parang yun na pag-apply ng hyperbola. Next is the yan. So power plant. So di ba? Yung nakikita nyo na yan, yung may naglalabas na usok is yan yung another application ng hyperbola. So sa infrastructure yan. So sa paraan ng pag-build ng power plant na yan. So na-notice nyo di ba? Para siyang pa-curve pa rin na na-form sa ating infrastructure ng power plant. Okay, next. So ulitin ko lang ulit yung mga conic sections na given. So first is the circle, ellipse, the parabola, and last is the hyperbola. So ayan, may figure ulit tayong given na kung saan meron tayong circle. Ayan, sorry. So meron tayong circle ulit. Meron tayong ellipse yung color green. Ayan, 'di ba? Tilted yung plane natin. So yan yung na-form natin na bounded curve. Next is the parabola. It's the color blue. And last is the hyperbola. So huwag kayong mako-confuse sa parabola at hyperbola. Di porket pareho sila dito ng curve, pareho silang unbounded curve. Pero tandaan na pag sinabing parabola is sa isang cone lang siya nag-i-intersect. While hyperbola is sa dalawang cone siya nag-i-intersect at ang paraan ng pag-intersect ng plane is vertical. Or not necessarily vertical. So let's proceed to what we know. So let's check what we know. Ano ba yung nalalaman natin or ano ba yung nalaman natin doon sa PowerPoint na to at sa video presentation na pinapresent or pinapanood ninyo. So first question or statement. So it is a particular class of curves which sometimes appear in nature and which have applications in other fields. So nakita niyo ito kanina doon sa presentation or sa video na particular class of curves daw siya na may application sa other fields and also nakita natin siya sa nature. So malamang alam niyo na yung sagot. So ang sagot dito is conic section. So conic section ang tawag dyan kapag meron siyang application sa other fields at nature or nag-a-appear to sa nature at isa siyang particular class of curve. Next. So next, so a tilted plane intersects only one cone to form a bounded curve. So meron na tayong keyword dito ng only one cone intersection or intersects only one cone. Tilted plane ang nag-intersect na yon at meron tayong bounded curve. So based doon sa may idea or sa keyword na tilted plane, so the answer is the okay. So the answer is
ellipse. So ellipse ang tawag kapag tilted plane yung pagkaka-intersect doon sa cone o iisang cone at magpo-form ng bounded curve. Next, ayan. So when the plane, so not necessarily vertical, so yan na, not necessarily vertical, intersect both cones to form two unbounded curve. So nag-intersect yung plane natin sa dalawang cone at kaya nakapag-form siya ng dalawang unbounded curve. So yung answer natin dyan is, ayan. So the answer for that question or statement is hyperbola. So next is, so when the plane passes to the cone horizontally, it forms a what? So ano nga bang na-form natin? Kapag daw yung plane nag-pass sa cone horizontally. Pag sinabing horizontally, so ibig sabihin nakahiga yung pag-pass ng plane natin doon sa cone. So ano yung na-form natin doon? Okay, so ang na-form is circle. So tandaan, circle ang ma-form kapag ang plane is nag-pass sa cone horizontally. So pahigang nag-pass yung plane doon sa cone at circle ang ma-form na conic section doon. Next, so when the plane intersects only one cone to form an unbounded curve. So ayan na, nag-intersect daw yung cone in, or yung plane, sorry, nag-intersect daw yung plane sa isang cone lang at nag-form ng unbounded curve. So the answer is parabola. So parabola ulit ang tawag kapag ang plane nag-intersect sa one cone at nakapag-form ng isang unbounded curve doon sa cone na given. So if there's any question doon or dito sa video na i-upload ko sa Edmodo ninyo or pwede rin sa YouTube or pwede rin sa FB group na gagawin in your future na kasi yung iba pa is di ko pa nami-meet. So pwede nyo i-comment down below kung meron kayong question at pwede natin sagutin yan in our next online class kapag nakapag-meet na tayo through online. So next is please check our Edmodo class kasi magpo-post ako doon ng activity or pwedeng quiz or assignment or course output nyo in relation dito sa video na napapanood ninyo. And last is please read and follow the instruction properly para hindi kayo paulit-ulit na nagtatanong sa mga teacher ninyo na anong gagawin. Kapag medyo may confusion about doon sa instruction, pwede nyo silang i-PM pero basahin nyo muna at intindihin mabuti yung given instruction. Kasi minsan nasa loob din ng attached na file doon is may instruction ulit doon na babasahin para hindi kayo mahirapan sa paggawa or pagsagot ng activity na ipoprovide sa inyo. Yung sa akin naman, meron namang instruction din akong ilalagay pati doon sa loob at kung ano yung mga step na gagawin ninyo bago nyo ipasa sa akin yung activity na ipoprovide ko sa inyo. So thank you very much sa pagpapanood. Salamat at sabihan ibang classmate na kung hindi pa napapanood to, sabihin na nag-upload ako ng first video natin about sa pre-calculus. So salamat STEM 11A, STEM 11B, and also GAS 12A sa video na pinanood yung video. At syempre, huwag kalimutan yung ipapasa na file kapag merong nakatouch dyan. So yun lang. Salamat.